Hello, good day everyone. It's me again. Now let's proceed to the part 2 of our training. Now we will dive into the chroma key process or simply the removal of the green background, no, in our video clips. Because if we edit, although this is an advanced skill in using the Sony Vegas Pro, but then we need to tackle this one first because sa normal kasi na pag-edit, inuuna talaga yung green screen, no? Para ma-set siya, tsaka tayo magdadagdag ng mga fonts, effects at iba pang mga kakailanganin ng ating video. So, okay? Eto medyo complicated na konti, but if you will just follow me and then pag nahirapan kayo, i-pause nyo lang yung inyong video, no? And then i-play or rewind nyo lang ulit, playback, yan. So, masusundan nyo rin itong step-by-step procedure na ibibigay ko sa inyo. Okay? So, let's start. So, make sure that you have already your video with green background. So, i-drag natin. Halimbawa, kung hindi pa nyo na-drag, so i-click ko lang to. Then, drag ko dyan. And then, you need also a high definition picture. Now, paano ba malalaman na high definition yung isang picture? So, kung i-properties natin, yan, right-click, then properties, makikita nyo na ang kanyang size is 1920 by 12. So, basta 1000 plus something yung kanyang attributes or yung kanyang dimension. Ayan, large size picture yan. Okay? Make sure na large size ha. Okay. So, ang gagawin natin ngayon, una tong clip, then ito ito-drag natin sa likod ng ating video. So, yan, i-drag nyo lang na mag-match silang dalawa. Okay, then examine mo natin yung clip kung saan natin ika-cut. Tungod sa Ayan, so dyan siya nag-start magsalita. Tungod sa Tungod. So we will be cutting our video in that area. Okay? So we will start here. Tungod sa Ayan. Same dito sa ending. gikahadad nga edukasyon. Edukasyon, yan. So sure ball dito banda, wala na tong wala nang silbi, no, di ba? So ika-cut na natin siya. Okay, split S, then click delete. Yan. So with our background din, yan. So gagawin natin, yan. Tungod sa gikahadlok Naturally hindi makikita yung iyong background kasi nga natabunan siya ng green. So ang goal natin dito is tatanggalin natin itong green na to na nasa likod ni Ma'am. So yan. How will we do it? First of all, we need to, so eto na, gagawin na natin ha. Okay, so ang gagawin natin dito is una is the event pan crop. Okay, double click nyo lang or pwede ba click lang? O, click lang pala. Kailangan natin ma-set muna yung video. So sa case na to, meron siyang white part. So kailangan natin i-zoom ng kaunti. So dito banda, kailangan dito tayo mag-a-adjust. I-click nyo muna tong keyframe. Then nasa position mark tayo ha. So tandaan nyo, sa position mark, yan, naka-line dyan, position. Kasi pag mask, iba rin na line yan, itong sa baba. So may dalawa siyang timeline dyan, for the position and one for the mask. Okay? So dito muna tayo sa position. Make sure na nasa pinakaunahan kayo. Yan. Then adjust natin ng kaunti. Zoom natin. Okay, so para ma-complete niya tong walang black part. Okay, right click lang natin any part sa screen, then match output aspect. Okay, tandaan niyo ha, kung pwede mag-notes kayo mga ma'am. Kasi medyo advanced na to na skill. Okay? So yun, kung hindi niyo nakuha yun, sige, ulitin ko na lang. Okay, ulitin ko ha mga ma'am and sir. Again. So, ang gagawin natin, okay, yan. Click natin to, double click, i-click lang and then adjust natin. Yan. So, para mawala tong black na part, right click natin dito na any part sa screen inside this box. Then, match output aspect. Yan. Okay, then move na up, sorry. Yan, move natin sa center. Kung pwede, arrows ang gagamitin natin, arrows sa keyboard. Para yan, minimal yung movement. Okay, nasa gitna na si ma'am. Okay na yan.
And then make sure na itong keyframe na to, yan, nasa unahan ha. So, close natin. So, kung mapapansin natin, nawala na yung white dito kanina. Tungod sa gikahadlukan nato nga COVID-19 pandemic, ang sakit na nakapatay o Okay, so ngayon tatanggalin na natin yung green. How will we remove the green? So, ang gagawin natin is ito. Ito pa rin. Balik tayo sa event pan crop. Yan. And then, ang gagawin natin ngayon is pipindutin natin itong F plus na plug-in. Okay, F plus plug-in chain. I-click natin. Yan. So, ang tatandaan nyo lang, ang i-add natin dyan is itong Vegas chroma keyer. Yan. Yan ang magtatanggal ng green. So, i-add natin yan ha. Add. Okay, nakalagay na siya dito. Then, kailangan din natin ng color curves, Vegas color curves. I-add din natin. Then, siguro we need siguro brightness and contrast. Yan. Click natin, brightness and contrast. Then, add. Yan. So, meron na tayong tatlo. Chroma, color curves, brightness, and contrast. Yan lang muna yung ating gagamitin. Then, click OK. Yan. Pag na-OK na, punta tayo, yan, medyo nag-adjust na siya. Punta tayo una dito muna tingnan nyo to sa taas ha, sundan nyo ang aking mouse pointer. Chroma key. Yan. Then after that, click the color. Yan. Click lang. And then kita nyo itong dropper na to, i-click nyo to. And then i-click nyo dito sa darker part ng green. Yan. Dito banda. Yan. So nawala na yung green. Okay. So, settle na tayo dyan. Now, kung mapapansin nyo, medyo parang naging ghost si ma'am. So, kailangan natin paglaruan itong mga low threshold, high threshold, yan. Blur, yan yung magpapalitaw kay ma'am. So, try natin i-adjust. Yan. Okay, nawala si ma'am. So, this is a trial and error method. Adjust natin tong high threshold. Yan. Okay yan. Medyo lumitaw na si ma'am, di ba? Kita nyo mga ma'am and sir? Yan. Okay. Ito rin, adjust natin. So, medyo nabutas si ma'am. Okay, para maklaro nyo na natanggal yung yung background, pwede nating i-show yung mask only. Yan. So, kung naputi na si ma'am, yan, may butas, di ba? So, kailangan nyo pang i-adjust ng konti. Yan. Dapat walang puro puti yan si ma'am. Okay? So, ibig sabihin nun is, pag puro puti si ma'am, meaning, litaw na siya, no? So, halimbawa, hindi natin makuha to. So, pwede natin i-click ulit yung color, then adjust natin ng konti. Yan. Yan, okay. So, medyo malinis na siya ng konti. Yan. Then, tanggalin natin yung mask. Okay, yan. Tingnan natin si ma'am. Okay na si ma'am, no? Pero may problema tayo. Etong dito sa gilid niya, merong parang hindi siya malinis. No? Para siyang may dumi. So, anong gagawin natin? So dito tayo sa pan crop. So itong pan crop hindi na natin in-add to kasi nandito na siya nung una pa. Click nyo lang yung pan crop. Ito medyo tricky ha. So kailangan focus kayo dito. Pan crop. So sa pan crop, ang gagawin natin is dito tayo. Tingnan nyo itong mga tools dito. Hindi ito ang tools na kailangan natin. So ang kailangan natin after mag pan crop tayo, kasi nasa position tayo, kailangan i-check natin itong mask. Check. Yan. Yan. Sa mask tayo, nag-iba yung tools dito, no? So, isa lang gagalawin natin dyan. Ito lang, this tool, the Anchor Creation Tool. Yan. Click nyo yan. Dapat nakaselect siya. And then, gagawin natin, yan. I-box lang natin. Click ka lang. Click ng click. Yan. And then, i-close nyo lang. Bang. Automatic nawala na yun. Napansin nyo? Ang ibig sabihin nun is, yung ipapakita nyo lang is, ito lang sa loob ng box na to. And etong sa labas is nakat na to, mawawala na siya. Okay? So I hope nasundan 'yan, no? Okay? And then pag okay na tayo diyan, balik na tayo sa kung gusto niyo magbalik doon sa position, i-click niyo lang yung position ulit. So babalik siya sa dati, di ba? If you want to move ma'am, yan, gusto niyo siyang i-move. Okay, so yan, balik niyo lang sa position. So yan, nawala na yung green, no? Then, ngayon, ang i-adjust natin, dito tayo sa color curves para ma-match naman yung kulay ni ma'am dito sa kanyang background. So, kailangan natin siyang
i-brighten ng konti. Yan. So, minimal lang yung movement. I-drag nyo lang. Ito, i-drag lang natin ng konti. Yan. Medyo nag-light up na si ma'am. Okay, so this depends on your preference. No? So, tingnan nyo. Huwag nyo lang i-over yan kasi magiging over siya. No? So, minimal lang yung movement. Minimal adjustment. So, brightness and contrast. Pwedeng taasan nyo na konti yung contrast para mas umitim siya. No? Yan. So, konti lang ang mga adjustment ha. Huwag sobra. Okay. So much about that. Close. Yan. Tungod sa gikahadlukan nato So, kung mapapansin natin, okay na, nawala na yung green kay ma'am. nga So, yung background lumitaw na. tungod sa gikahadlukan Now, yung problema natin, medyo may black sa background. So, i-adjust din natin ng konti. Click natin to. And then, kita nyo to sa kanto. So, make sure na nasa ano ka. I-click nyo tong unahan. Then, okay, zoom lang natin ng konti. Yan. Okay, zoom natin. Yan, para... Okay, so huwag kayong mag-alala if may black sa gilid kasi i-right click nyo lang. Then, match aspect ratio. Yan. Okay, then make sure nasa unahan siya. So, nawala na yung black sa gilid. Now, kung mapapansin nyo, tingnan natin si may black. Medyo madumi yung gilid niya. So, pwede natin ulit, balik tayo dito sa clip na to. And itong event pan crop, click natin. Pwede natin linisin yan. How are we going to do that? Balik tayo dito sa mask. Click. Okay. Hindi pala. Sorry. Balik tayo dito sa chroma keyer. Chroma keyer. Yung pagtanggal ng green kanina. And then adjust lang natin. Yan. Yung threshold. Oops. High threshold. Okay. Or lagyan lang natin ng blur. Yan. Medyo blur ng konti. Di baling may parang outline si ma'am. At least wala yung parang dumi dito sa gilid niya. No? Pero pwede naman sigurong ma-adjust yan. Adjust lang natin yung color green. Ayan. Oh, sorry. Masyadong. Ayan. Adjust lang natin yung color green. Blur ayan. Blur natin ng color. Ayan. Okay. So, yan. Parang okay na yan siya. Medyo malinis na. So, yan. Okay. Close. So, tungod sa gikahadlukan nato nga Ayan, so nawala na COVID-19 yung ano. pandemic, ang sakit na Ang green nakapatay screen. o nakapabalaka sa saka yung green na tela na background. Okay? So, I guess hanggang dyan lang muna tayo in this part 2 of our tutorial. So, that's it. Bye!